Nagdulot ng malakas na pag-ulan at hangin ang bagyong Maring sa lalawigan ng Pampanga. Sa San Juan Banyo sa bayan ng Arayat nakaalerto na ang mga kinauukulan sa oras na magtuloy-tuloy ang masungit na panahon. Ang ilang residente gaya ni Loretta de la Cruz tila na trauma na sa malalakas na ulan. September 2009, kasagsagan ng bagyong Ondoy nang gumuho ang putik at naglalakihang bato mula sa itaas ng bundok patungo sa mga bahay. Pagka-nervous dahil nadala na kami sa landslide. Nakahanda na po yung mga gamit naming damit. Tsaka inumin, gano'n. Pagkain. Ayon sa pamahalaang barangay, itinuturing na danger zone ng lugar lalo na ang Purok 6 at Purok 7 kung saan matatagpuan ang 1,000 kabahayan. Nakadeklara po yan sa Mines and Geosciences Bureau ng DNR na permanent imminent danger. Kaya yung pong dalawang purok na yan ay nakatutok po kami. Kahit pa bumubuti na ang lagay ng panahon, all set na umano ang Arayat National High School at mga pangangailangan ng mga residenteng posibleng magbakwit. Inaasikaso na rin ang lugar upang tanging magkakapamilya lamang ang magsama-sama bilang pagsunod pa rin sa health guidelines sa oras na magkaroon ng preemptive evacuation. Makaredy ko rin po pati kampamangan, pati pong madyas, food box, noodles, canned goods para po nung sakaling magka-abirya. Pero alin naman po sana, pero makaredy pa mo po. Kada taon ay pinaghahandaan umano ng lokal na pamahalaan ng panahon ng tag-ulan dahil nga sa posibilidad ng rock slide. Ipinagbabawal na rin ang pagpasok ng mga turista at siklista lalo na kung nagsimula na ang pag-uulan. Rainiel Pawid, CLTV News.